Hi guys! Welcome back sa aking channel. So for today's video, mag-unboxing tayo. So ayan na guys, excited ang lola nyo dahil may dumating na package. Ayan. Kasi excited ako dito sa package na to kasi ang tagal ko talagang pinag-isipan kung bibili ba ako nito or hindi. Kasi nga para sa akin mahal siya. Last week gusto ko na talagang umorder nitong in-order ko. Kaso lang mahal siya. Di ako nakakita ng mas mura pa na maganda yung reviews at saka quality. Pero kahapon, nag-check ako uli sa Amazon. May nakita akong sale siya. Nakita ko ito na nag-sale siya. Tapos pag-check ko at nung chinek ko yung review, maganda naman. Kaya in-order ko, dali-dali ko in-order. Said na 16 euro ata yun. Oo. 8 euro na lang siya. Kaya madali kong binili yun. Kaya, let's open the package kung ano talaga yung binili ko. Sa Amazon to in-order ko to kahapon. Dumating siya ngayon. Araw. Kaninang umaga, dumating siya. Ayan. Beauty Ring Light. Matagal ko na talagang gustong magkaroon ng ganito. Magkaroon ng ring light. Kaya lang, mahal talaga siya. Mahal siya para sa ako. Ayan. Excited ako dito talaga. Pero worried lang ako kasi ito. May hole siya dyan. Kita niyo ba? Tapos, ayan, makikita mo yung parang plastic niya ba sa loob. Sana hindi to defect or Sana hindi. Ayan, so let's open para malaman natin kung okay ba or hindi. So ayan. Ito yung stand niya. Open natin I-check natin kung yan yung stand niya. Tapos, hindi yan makikita. Pero yan yung stand. Tapos, ito. Ito yung sa, asan ba ito? Ito, I think para yun sa dito ata yun. Dito. Dito yan. Parang dito yan. Tapos, ito naman is ito yung camera holder niya. Camera holder. At saka ito, ayan, may remote siya. May remote. Nakikita ba? Hindi naman ma-focus Ayan, remote. At ang pinaka-excited kong makita talaga, ayan, sana wala itong effect. Wala naman. Kasi nga, diba, naka-bubble wrap siya. So, ayan. Diba, ang ganda. Mas malaki pa sa mukha ko. Ayan. Ano to? 10 inches ata yun. 10 inches. Ayan. Tapos, ilagay mo yan dito. Wait lang ayusin natin. Ayan. Okay lang. Tapos, dito yung adjust niya. Mag-a-adjust. Dito yung adjust. Parang adjustment lang kung ganyan. Yung i-move mo. Pag ganun. Diba? Tapos, ayan.
sa stand na. Ayan, stand na yan. Tapos ito yung dito. Ayan, ayan yung sa camera holder. Ayan yung camera. Ito kung ano ang diferensya. Ita-try natin ha kung maganda ba talaga yung quality niya. Kasi chinay ko naman yung sa review niya. Marami yung nagagandahan talaga sa quality at saka yung ano niya, yung sa ilaw niya. Ito pala yung ano, dito ka mag-a-adjust. Ayan. Dito. Makikita ba? Ayaw mag-focus. Pero dyan yung ano. Tapos, USB cord lang. USB. Kaya, pag ano, para lang ano, i-try lang natin. Dito ko na lang siya isasak-sak sa charger ko. Dito na lang sa charger ko. Ayan, nag-blue na siya. Ayan. Nauna natin, i-try na natin. On. Ayan. O, diba? Ang puti ng mukha natin. Okay. Yan yung ano, nag-iiba talaga, no? Yan yung, ito yung di ko gamit yung ring light ko, ha. Parang normal lang na light. Yan yung warm light. Oh, maganda naman. Nag-yellow lang. Warm na, diba? Ayan yung normal light. So, kitang-kita yung pimples natin dito o tsaka dito. So, diba? Yung mga tinatago natin, makikita talaga. Ayan. Tapos, ayan, ano yung white light. Yan yung white light, yung sobrang puti na yung mukha mo. Ayan. Ipapakita ko dito yung, ano, parang yung sa Amazon, yung mga description niya. Kasi nga, ano, hindi ako marunong, hindi talaga ako perfect mag-unboxing. First time kong mag-unboxing ha, kaya ipapakita ko na lang dito yung mga description niya. Kaya, thank you guys for watching. See you all sa next kong video. Salamat!